Guys, nandito kami ngayon sa Ubay, Bohol para mananghalian sa Ikushokudo Unlimited Grill. Ikushokudo Unlimited Yakiniku Japanese restaurant to guys dito sa Ubay, Bohol. Kaya punta kayo dito kung gusto niyo na makatikim ng mga Japanese type of menu. Tara guys, pasok tayo. Pero igo ang money oh. It's bayad time. Same? Ganahan na siya seafood. Ako kay po. Eh, pwede? Pero wait ko na wala siya guys, bonus nila. Di ada na lang tao ko ang seafood. Mga alam ko. Ako na kung wala na siya. Guys, nandito ako ngayon sa
Bulaga! Bulaga! Okay, go. Ito ko sa rooftop ng Ikushokudo. Ikushokudo. Yakiniko. Oh, ang ganda pala dito. Mano to garing hapon no, gabi di ay. Bakit mo tari ugma? Anto. A few moments later. Tapos yung Japanese garden. Ang langkon, makakulang na kimchi. Then, unlimited na siya, ma'am. Then, except running, once mo refill man na is 30 pesos. Then, about sa leftover na mo, sir, is karang once mo refill gani mo, din yung sobra. Ara na mo, equal charge. Pero sa first serve, sir, then na mo leftover, wala na yung charge. Wala mo mo nag-refill. Ang singan ani ma'am? Ang simple mahalan. Si Kamas ni. Kani kimchi ninyo, ano asa na? Kimchi. Kana kini asa na siya? Ikamas, sir, with Kamas. spicy sauce. Ikamas, sir. Kini kimchi, and apple, onions. Cucumber. Kani ma'am? Kini sa ni mga Some sauce. cheese dip. Cheese. Nya kani mga Sauce, sir. Yakiniku With sauce, sesame sweet chili sauce, and spicy sauce. Salamat ma'am. Ako na sadbe. Maganda yung place niya. Kasi mahangin. Mahangin tapos neat. Maganda pa yung kasamaan niya. Char. Later. Oh. Travel mo. Then, Okay, ma-document asa mo pa doon po? Remembrance Kasi yung kuan mo, yung Channel? subscribe Oh, ko. subscribe. One, two, three. Thank you. Agam mo. Picture niyo. Pag hindi ba, picture ko, din. Kasi na, Ito yung phone. Madali lang ang pag-ihaw. Kaya sa pasalubong. Pag-ihaw. Sa Tagalog, ihaw. Pero sa Bisaya, ihaw is yung papatayin na yung hayop. Ihaw. Mag-ihaw. Mag-ihaw yung baboy. So, among kakatayin namin ng baboy. Yan ang sa Bisaya. Mag-ihaw baboy. Sa Tagalog, kakatayin namin yung baboy. Yan muna, guys. Ang sa Tagalog, ihaw is grill. Moments later.
Hey guys, welcome to my channel. Nandito ako ngayon sa Ikushokudo dito sa Ubay, Bohol. At kasalukuyan akong nag-grill, nag-iihaw ng karne ng baboy at saka manok. Ang lahat na nakikita niyo guys, mga kinain ko kanila, nagpapahalaga only ng 229 pesos. So, I cover na nito ang unlimited rice, chicken, marinated chicken, drinks, at saka yung yakiniku sauce. Ito lang guys, lagay lang dito sa lalagyan. Nga na itong balik ko na po. Ha? Mag-ihaw tayo. Saya mag-ihaw. First time po, pumunta sa isang restaurant na ganito ang nagluluto. My first time. Kaya I am happy and thrilled and excited. Coming here. Okay, tayo sa Ubay, Bohol. Poblacion, Ubay, Bohol. Okay. How to use chopsticks. Hey guys, in this video I'm gonna teach you how to use a chopstick. So I have here a chopstick, and then position it to your fingers and then put it in the bowl of rice. Dito. Huwag kayong kabahan guys, ha? Simple lang to. Kung nahihirapan kayo, ilagay din yung chopstick sa tabi, tumamit kayo ng kutsara. Ayan, solve ang problema niyo. Okay, bye-bye.